Malalaki ang hakbang ni Kiana na makalating sa port. Nagkalat ang mga haklase niya at di niya makita sa Nayolo. Maghapon lang sila doon at di maglalayag. Sa isang araw, sa operation sila ng bariko. Sa taas sila ng at sa ibaba, mga pasaherong naroon. She took the left and went to the second floor of the building. Wala pa rin katao-tao ron liban sa mga empleyado. Mag-aalas otso na. She decided to check her phone. May chat sa GC nilang magkakaibigan. Kiana, san ka? Nandito kami sa kantin punta ka rito. Marahas siyang kumamot. na niyang bumaba ba ulit? Nagreply siya sa mga yon pero biglang may humablot ng smartphone niya na si Katili niya. Pagkatapos tinakpan ang bibig niya at saka siya kinaladkad. Pinasok siya sa kwarto kaya tanlaki ang mata niya sa halip na mariing pumikit. Kidnap! Kidnap pa talaga? The hand that was covering her mouth was big and soft. Bigla siyang kinagat ng kamay ng lalaki kaya napahiyaw ito. Ow! Daeng ni Asher kit na lakilalong ang singkit niyang mga mata. Namumula ang mukha nito dahil malamang nasaktan. Ikaw kasi. Ani rito pero tinignan siya ng binata at bigla siyang hinawakan sa bewang. He pushed the bed against the door. Paribagong bersyon ng kaba ang bumundol sa kanya pero hindi takot na baka may gawin tong masama sa kanya. Kaba na may halong excitement yon. Nakatingala siya sa mukha ni Asher. Ang gwapo-gwapo nito kahit may pawis sa noo. May pawis din to sa itaas na bibig at wala sa hinagap na pinahid niya gamit ang niya. It was perhaps a very wrong move because he caught her hand and kissed it. Naparunok si Kiana. Agad niyang nahila ang kamay ng subo ni Asher ang hinduturo niya. Diyos ko! Bulalas niya pero mas lalong hindi siya nakahuma nang halikan siya nitong bigla. Her already widening eyes widened more. Ramdam ang idiniin ni Asher ang ibabang katawan sa kanya at may matigas siyang nararamdaman sa may tiyan niya. And just because he was so towering above her, she could feel it on her upper body. Hawak siya nito sa may leeg pero di siya makaiwas. Nakikita niya ang mga mata nitong nakatitig sa mata niya tapos ngumiti ito. That's the moment she blinked. Tila siya nadala ng pumikit si Asher kaya napapikit din siya. The kiss was long. Ramdam niya bawat paggalaw nito ng labi sa kanya. Napaawang ang labi niya at nakapagtataka na dapat ang inisyal niyang maramdaman. Purong takot lang pero hindi. She was so carried away. Hiniyaan niya to sa ginagawa niya sa halip magalit siya. Punishment? He said after a while. Napamulat siya tilingnan to sa mata pero hinilikan siya nito ulit at mas nalang diniin ang katawan sa kanya na para bang gustong pumasok sa katawan niya. Asher, sure, ang lipstick ko. Aniya na makabawi kaya tumawa ito at napilitang tumigil. Damn, yan bang sasabihin mo? Natatawang sabi nito. Ni ano bang sasabihin ko? Naiilang na sabi niya at sa kanya kinapa ang labi at tinignan yon. Baka nagkalat ang lipstick niya. Nakapamewang lang naman to sa harap niya at tinitingnan siya. Huwag mo nga akong titigan. Kiana snapped but he just soft chuckled. I am your first kiss after forever, right? He decently asked but she just glared, unable to say anything. Kunin mo ang bago at maglilipstick ako utos niya para mapagtakpan ang kahiyan. Agad naman tong tumalima matapos siyang titigan. Titig pa lang nito para na siyang mahihimatay. Bakit ganito si Asher? Hindi pa naman sila pero inalikan na kaagad siya? Tumingin siya sa sakboan ng opisina at noon lang niya napansin na maganda ang loob. Nakita niya ang name board sa ibabo ng mesa. May nakasulat doon na Elora Montenegro, chairman. Opisina pala yun ni Don Benedicto. Napangiti siya. Nalala niyang matanda. Bumalik si Asher kapag kwan, bitbit ang kanyang bagahe. May banyo dito, you can retouch there. Strawberry ang flavor lipstick mo, babe. Ang sarap. Nilinaan ito ang labi at parang nilalasahan pa. Peste ka, 199 lang yan sa mall. Humalaka kito at saka naupo sa sofa. Siya ay kinalkal lang bag at ginawang pang retouch. Naglakad siya kahit niya alam kung nasa ng banyo. At nakuha naman kaganya. niya. Napatigil pa siya na sa pagliko niya nakita ang litrato ni Benedicto Nakasabit sa pader malapit sa pinto ng CR. Don fell. Nakangiting sabi niya. Bless po. Yumuko siya saglit at tumakto na nagmano sa matanda. Miss ko na po kayo. Sayang din nyo na po ako makikita ng gumraduate. Malaki na po si Yesh. Nalala niya pa rin po kayo lagi. Salamat po sa paghabinin niyo sa amin sa gwapo rin yung anak. May him sa my side niya kaya't agad siyang tumingin. Well, thank you, Asher said. Nilayasan niya na binata at pumasok siya sa banyo. Humarap lang siya sa salamin at wala nang naiwan na lipstick niya sa labi. He just brushed it off. At hindi na mamanhid pa rin ang nabi niya hanggang sa mga sandaling iyon. Nararamdaman pa rin niya ang halik ni Asher. Nakita niya sa refleksyong nakatayo lang ito sa pinto habang nakatingin sa kanya. Naiilang niyang hinila pababa ang palda. She feels danger now. But the thumping of her heart is louder than that. I'm sorry for that. Anito sa kanya. Not for the kiss, but for being aggressive. Mainit ang ulo ko. Humugot si Kiana ng malalim na hininga. Kung sana nga kaya niyang magalit dito, kaya lang hindi. Sa tuwing iinit ang ulo na, gano'n ng gagawin mo sa akin? Masungit pang tanong niya at hindi niya lang alam para niya diretsyo ang salita. Pero sa halip, tumawa lamang ito. Gusto ko na nga, mainit lagi ang ulo ko eh. Masamang tingin ang ipinukol niya sa binata. Just Just kidding. I drove too fast to get in here to see you and since dito ka, dito muna ako mag-oopisina. Ano? Hindi makapaniwala ang tanong niya, tsaka niya tinakpan ng lipstick. Seryoso ka ba? Dead serious, babe. Dalawan kita mamaya sa barko. Nailing na lang siyang naglakad, papalabas. Nilagpasan niya to at napagtanto niyang harmless naman talaga si Asher. Hindi to rapist. Labas na ako. Di ko alam anong aabutin ko kapag nakita akong lumabas dito. Just tell them it's normal. Normal. Inarap niya ito pero nakanda nito kaagad at ginabig siya sa bewang. Kiana immediately put her arms in between their bodies. Umilag siya kaagad dahil baka halikan siya nito pero sa ulo siya nito hinalikan. This is your fault, you know? You are too kind, that's why I'm going crazy. don ka sa mental. Irap naman niya pero as usual, mahinang tawang naging sagot nito sa kanya. Do not forget to chat with me. Do not keep me waiting like what you did. Anito pa at saka siya pinakawalan. Agad niyang kinuhang luggage at naglakad na hila yun. Hindi siya lumingon. Hindi niya alam kung paano pakikiharapan si Asher ng normal kung ganito ang nalilito siya. Hindi siya makamove on sa maikling salita at alam niya na itong first kiss niya pagkatapos na nangyari sa kanya noon. Bye! Pahabol noon sa kanya. Bye! Mahina niyang sabit sa huminga ng malalim. Nihanda niya ang paghila sa pinto para lumabas. Tatapangan niyang apog niya kung bakit siya galing sa opisina ng chairman. Hindi kawasa, napalingon muna siya. Nakatitig pa rin si Asher sa kanya habang nakangiti ng kaunti. Step out now, before I pull you again for another kiss. Susko! Agad niyang nakabig ang pinto kahit hindi siya handa. Lumabas siya at nakita niyang nagsipagdatingan na ang lahat. Kaswal siyang tumikim matumakbang. tumakbang. Mukhang wala namang nakapansin na galing siya sa loob hanggang bulagin siya na isang babaeng higit pa sa pamilyar gamit na nagbabagang mga mata na nakatunghay sa kanya. Tinaas ni ang noo habang kaharap si Ava, Ava de la Peña, kapatid ni Oliva de la Peña na nagdala sa kanya sa isang mundo ng kapahamakan. Nagpalakaliit ng mundo na kahit nilisan na nila ng lola Belenya, ang probinsya, nagcross pa rin talaga ang landas nila dito sa Maynila. Nakatingin to sa kanya. With a friendly smile now, guni-guni ba niya ang nakita niyang iritasyon sa mata nito kanina na makita siya? Napatigil kasi to bigla at para nagulat sa pagmumukha niya. Sinuri siya ng babae mula ulo hanggang paa. Naka-uniform to, nakapaldang maikli, may necktie. Wala siyang dapat ikahiya dito. Sumulyap to sa pinto na kanyang nilabasan. Di siya nito kilala na siya ang kiyana na pinagsarahan ng ama nito ng pintuan at ayaw niyang balikan na sandali na yon. Hi! Ano ito? Pero hindi siya sumagod. Nagka-tuloy ka pala. Um, masyado talagang maawain si Asher. Sobra, sagot naman niya. Excuse me, he invited me here. Nandito na ba siya? Hindi siya makasagod. Invited? Pinapunta ni Asher ang ex-support? Malamang. Di naman pwede nagsinungaling to dalpana to matutuntun ito. Nandito nag o si Asher kung di nun sinabi sa babaeng to. Nandito na. naman ano niya galing ako sa loob eh. Pag pa niya. Di niya alam saan siya kumuha ng lakas sa na, na sabihin yon. Pero gusto niya itong bawian. Knowing na break na ang dalawa, malamang business na ng pag-uusapan ng mga to. Business nga ba? I see. Ngisi pa rin ito tapos nilagpasan siya. Pasexy itong naglakad. Nakikita niya sa salamin. Kahit ang paghawak sa doorknob puno ng poise pero naglalakad na siya. Sa isip niya gusto niyang pumasok muli sa loob at pantayin si Asher pero wala siyang karapatan gawin yon. Wala sa mood na lumapit siya sa mga kaibigan niya. Walang imig Nandito ka na pala. Sabi ni Ronnie sa kanya. Tumangu lang siya at walang interes na magpaliwanag kung bakit galing siya sa loob ng opisina ni Asher. Bakit nandito yung babaeng yon? Di ba break na sila? Tanong naman ni Sixto. Pinapunta raw ni He Sir Asher. Naiinis siya. Bakit kailan pa niyang makita? Closed door meeting pa yon at si Asher matigas ang pagkalalaki. Mali ba niya kung magparaosin sa babae? Magparaos? And since when did she learn that word? Siya'y biktima ng halos matatawag niyang pangahalay pero mga naiisip niya ngayon kaugnay na salitang yon? But she did not feel being taken advantage of when Asher kissed her and he did not touch her. He just kissed her. Baka may pag-uusapan lang. Sa loka agad ni Marcos na parang sa pandinig ng dalaga, kalmahin ang damdamin niya. She does not want to admit it but her mind is imagining dirty things. She is afraid too. Baka biglang bumalik ang damdamin niya. She does not want to admit it but her mind is imagining dirty things. Paano siya? Napabuntong hininga si Kiana pero palihim lamang. Wala siya magagawa ron. Hindi niya saklaw ang damdamin ni Asher at nag-uumpisa pa lang naman sila. Pilit na tinoon ni Kiana ang atensyon sa dapat pagtuunan. Kahit isang oras na nakalipas, hindi pa rin lumalabas si Ava sa opisina ni Asher. Anong klaseng meeting yun ng dalawa na isang oras na di pa tapos? Padabog siyang nagalungkat sa bag ng smartphone niya para mag-check ng message. Dalawang oras nang inactive si Asher. Let's go down. I'll give you 15 minutes break. So, sa barko tayo. Lex clapped his hand. Tumingin siya sa pinto pero wala pa rin lumalabas na babae kaya naman hinila na niya ang bag. Doon niya napansin bumukas na ang pinto ng office at tumabas to ng babae. Di siya nagpahalatang nakatingin siya. Nag-aayos to ng palda nang wala sa sentrong pagkakaikot. Tapos ang bra sa likod kinapa ng kamay. What does that mean? Di marumi ang isip niya at may tuturing pa rin niyang inosente. Pero hindi na rin naman siya bata para wag malaman ang pakahulugan ng ganong kilos. Pilit siyang umiwas ang tingin at di pinagtunan ng pansin si Ava. Why would she pay attention to an enemy? Yes, pasakit ang dalan ng kapatid ng babae at ng amanon, kaya bakit niya pagtutuunan ng pansin? Siya lang masasira ang mood. Nasira na nga eh, sa totoo lang. Ang mga paan kanina na parang nakalutang sa alapaap ng halikan siya ni Asher na wala. Bumagsak sa lupa na sandaling makita niya pumasok si Ava sa office ng binata. At ngayon lumabas yon na bal baliko ang palda, nag-aayos ng hook ng bra, in the most discreet way anyway. Umabot ng tanghali, wala pa rin imek si Quiana. She made herself very busy so her friends would not notice her behavior. Nakatingin siya sa mapa. Hawak ang teleskopyo na may humawak bigla sa braso niya. Busy ako, Asher. Aniya kagad ka sa saka siya lumingon. Pero napagtanto niyang liyon si Asher. It was Camilo. Agad niyang binawi ang kamay. She did not bother explaining. She has nothing to explain. Anyway, tanghali na. Kakain na pero busy ka pa sa pagtiteleskopyo? Nagpa-practice lang po. Matabang na sagot niya sa lalaki. Are you expecting him to come down here? Kaya Asher ang tawag mo sa akin? Yes, she is. Sagot ni Asher kahit siya siya'y napalingon din. Let us go babe, it's time. Don't babe me. Ano naman niya at saka teleskopyo. Parehas lang kayo. Naiinis siyang napamarcha pero nakataas ang noo. Wala siyang pakailam kung ang isa prof niya at ang isa boss. I told you I'd come down here. Let's eat together. Bale walang sabi ni Asher pero hindi niya pa rin pinansin. Nilagpasan niya rin to tulad ng paglagpas niya kay Camilo. Tuluyan siya lumabas ng barko at boba. Nasa hagdan si Naroni. Naghihintay sa kanya. Nasaan ng Prince Charming? Tanong ni Yolo. Nahulog sa dagat. Nakinga naman niya kahit nagkatawaran ng mga ito. Binuksan ni Yolo ang payang nadala at pinayungan siya. Huwag mo naman isnabin, Mare. Baka maunsa mo yung namin kapag di mo sinagot. Mangyak-ngyak na biro pa ng kaibigan sa kanya, pero natatawa siya. Gago talaga kayo. Ako pa talaga gagawin yung dahilan? Siyempre naman. Lalakas ang kapit namin kasi best friend namin ang girlfriend ng boss. Proud naman na sagot na sexto. Pahala nga kayo. Anaya sa mga ito? Kiana, tawag ni Asher sa kanya. Nasa taas yun ang hagdan ng kanyang malingonan. San ka Malamang sa plato. Ines sa sagot niya at halos ng laway si Ronnie sa pagpapigil ng tawa. Nakita niya ang gigal ni Asher nang kagatin nito ang labi. Kiana, may banta sa boses nito. Sasamain ka. Naghiyawan ng mga kaibigan niya. Yun siguro ang lamang nito kay Camilo. Pero itong maglandi sa kanya kahit anong oras gustuhin, dahil hindi niya ito prof. E di samain mo. Bakit? Kala mo ikaw lang marunong nun? E kung sampalin kita ng bagahe ko? San ba kayo kakain? Sasabay kami ng mga tauhan ko? Tanong pa nito sa mga kaibigan niya. Sa Italy lang po, Sir Asher. Punuan mo po dito sa malapit eh. Doon lang po siguro sa labas ng port. Let's go then. There is my pick up. Tinuro nitong ang mamahaling sasakyan sa VIP lane. Tara! Tara! Masayang sabi ni Yolo, masarap ang libre. Nagsipagtakbuhan ng mga 'yon at iniwan na siya. Ang payong ipinasa na sa kanya. Natanaw pa niyang sumakay ang mga 'yon sa likod ng pick-up. Come on, lady. Annie Asher nang kunin ng payong sa kanya. Bakit mo ba ito ginagawa? At bakit hindi? Inawakan siya nito sa siko at inalalayan sa pagbaba sa hagdan. Sungit mo naman. Kanina mabait ka sa akin. I think you need another kiss. Ayoko. Matapos mo makipaghalikan sa ex mo, hahalikan mo ko? Ngiti niya at saglit sa kanya. Oh, I think I get it now. Ngisi ng binata. Don't be jealous. There's nothing going on. Hindi siya umimig. Para naman niya malalaman yon. I don't cheat. I broke up first before finding somebody new. She just came unexpectedly. Napatingin siya rito pero hindi yun ang sinabi ni Ava sa kanya. Sabi niya inimbita mo siya Well, doon sa office kasi, mag-aabot siya ng invitation. I never knew she was nearby. Nang malaman niya nandito ako, dito na siya pumunta. Nang isang oras sa opisina para sa invitation. Makahulog ang sabi niya rito na kinatawa lamang naman ito. Di ko alam, mahigpit ka pala. Kahit di mo pa ako sinasagot. Hindi ako mahigpit. Nagkataon lang na sobrang tagal ng pakikipag-meeting mo sa ex mo. Tapos nandito ka sa harap ko at sinusundo mo ako. She does not want to leave. Her instructor was not in class yet. Nandun siya, nakaupo at nagsa social media. Okay? If you're not comfortable with her, I'll stay away. Aatend lang ako bilang speaker sa biyernes tapos wala na. Is that okay for you now? Sinilip nito ang mukha niya pero hindi siya umimik. Tignan niya lamang kung totoo yun. Mahirap umasa sa salita. Dapat sa gawa.